Friday kay Kuya and a happy Friday to everyone. Alam niyo po, ilang oras na lang, weekend na naman. At ngayong mainit ng panahon, masarap magtampisaw sa ilog. Uli kayo magbabad sa dagat. Alam mo ba, Miss Jackie Aquino? Sagana sa negative ions ang natural places, lalo na yung mga moving water. Ayon po sa pag-aaral, alam niyo ba ito? Ang exposure sa negatively charged ions, Manuel, bagay sa ito, ha? Ay nakatutulong para mabawasan ang depresyon, ha? At stress. Wow. Miss Jackie, good afternoon. Natatawa sila. Sino naman ang depressed? Hindi naman eh. Ikaw? Sa pag-ibig? Talaga? Akala ko kasi kulang ang pagkain. Happily married. Oo nga, happily married. Kunyari lang yan. Nalulungkot lang siya. Alam mo kung bakit? Kasi yung sa anim na supot ng kanin, nabawasan na. Ayaw ni Mami Bear na 6 na supot ng kanin. Kailangan isa lang. Ganon? 6 ang kinakain nila? Yes! Siya. Kaya ko rin yun. Isang araw? Masarap. Ayan, thank you very much. Thank you very much. Speaking of, mayroon kang dala dito na meron akong dalang pagkain. Bagoong rice na basmati. And thank you to Akala ko nga kay Mr. Paul Aquino, yung pinsan mo. Kasi last time, natikman ko yung luto niya na isda na may mga ginayat na... Ano yun? Sinaing na tulingan. Ang sarap. Masarap pala magluto, no? Ayan. And thank you very much to Said dun sa binigay niyang pagkain. Shinare ko rin dito. Salamat po, Sir Paul Aquino. Yes, pinsan thank you ni very Miss much. Jackie Okay, Aquino. so Miss Annie, of course, no, kaya yung sinasabi mo nga kanina, itong weekend, syempre mas maganda kung pwede tayo mag-bonding sa natural places dahil mainam ito para sa ating well-being. And speaking of health and wellness, kasama natin ngayon sa UNTV Action Center si Dr. Albert Atilano. Siya po ang presidente ng Philippine Society of Hypertension. And para naman po sa legal issues na nais idulog ng ating mga kasangbahay, nakahanda na rin maglingkod si Attorney Pablo Ahesta mula naman po sa Law Center ni Kuya. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung mayroon po kayong nais konsulta sa amin ni Dr. Atilano, open po ang ating communication lines, lalo na sa mga hindi makakapunta ng personal sa ating Action Center dito sa Quezon City. Narito po ang aming cellphone numbers: 0905-742-2210. Sa Globe po yan at saka TM. At 0907-760-3639. Smart po yan at saka TNT. Pwede rin po kayong tumawag sa telephone number 442-6244 local 181. Yes, Attorney Ahesta, maaari rin po silang makipag-ugnayan sa atin through Facebook, Serbisyong Kasangbahay.com. Mga kasangbahay, ipagpaunan lamang po namin sa inyo na ang aming kasagutan ay batay lamang sa mga impormasyong mababanggit sa inyong text or Facebook message. Hanggat maaari, inaanyayahan po namin kayong magkumonsulta ng personal dito sa UNTV Action Center. Narito lamang po kami sa number 907 EDSA, PhilAm, Quezon City. Okay, ang cute nilang dalawa, no? Naano naman ako. Ang cute! Super cute nung dalawa. Ayan kay Doc Atilano and of course kay Attorney Pablo Ahesta. Yes, Miss Jackie. Yes, thank you very much, Ms. Annie Rantoy. Para naman po sa ating advisories. Ms. Annie? Okay, magsasagawa po ang Manila Water and Valve Maintenance Activity sa Pasig Boulevard mamaya alas 10 ng gabi hanggang bukas ng alas 6 ng umaga. Dahil dito po, pansamantalang mawawalan po ng supply ng tubig ang ilang bahagi ng Bagong Ilog at Pineda. Dito po yan sa lugar ng Pasig City. Ano po, pinapayuhan ng mga residente na mag-ipon po ng tubig para sa karagdagang impormasyon. Ulitin po namin sa mga added information, pwede kayong tumawag sa Manila Water Hotline 1627 o pwede rin nyo pong bisitahin ang kanilang official social media accounts, facebook.com/Manila Water. Ang Twitter naman nila ay
at Manila Water PH. Yan. PH na. Philippine yun siguro. Yes. May PH pa. Okay, sige. Okay, thank you, Miss Annie. Nakahanda na po ang National Capital Region Police Office para sa pagsisimula ng kampanya, yung kanyang period para sa 2018 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Inatasan na ni NCRPO Chief Camilo Cascolan ang kanyang mga tauhan na siguraduhing violence-free ang darating na halalan. Mahigpit rin aniya ang kanyang bilin sa mga ito na makipag-ugnayan sa mga kandidato para sa peace and order situation. Tinayak din nito na paiiralin na ng mga polis ang maximum tolerance. Okay, mga kasambahay, sige, tuloy tayo sa pagbibigay sa inyo po ng iba pang mga balita. Mano-mano ang isasagawang May 14 barangay, ha? Mano-mano. Barangay at SK elections. Ibig sabihin, susulat ng mga botante sa balota ang pangalan ng kanilang ibobotong kandidato at mano-mano ring bibilangin ang mga boto ng mga gurong board of canvassers. Para naman po sa mga kababayan natin, masiguro na handa ang mga guro sa mano-manong halalan, nagsimula na po ang Commission on Elections kahapon ng training sa mga ito. Yan. Mahigit 6,000 guro ang magsisilbi sa darating na eleksyon sa buong bansa at tinatayang 10,000 mga guro sa Quezon City. 10,000 pala nakatalaga dito. Ang magsisilbing Board of Election tellers sa halalan, kaya naman itinuro po sa mga ito ang general instructions para sa Electoral Board. Itinuro din po sa mga guro ang kanilang karapatan at kung ano ang hindi nila dapat gawin. Samantala, inulunsad na rin po kahapon ng Quezon City Alliance of Concerned Teachers ang isang 24/7 election hotline. ACT National. Ito yung direct line, 283-9689. NCR ACT, 285-9948. ACT NCR. Union, 4262238. Dito po, maaaring iparating na mga guro ang kanilang mararanasang karahasan, pang-aabuso o maging ang panggugulo ng sinuman habang sila po ay nagsisilbi sa araw ng halalan. Tiniyak naman po ng COMELEC na may sapat na polis na itatalaga sa mga polling precincts sa bansa. May karagdagang puwersa rin po sa mga lugar na matutukoy na election hotspot. So, ibig sabihin, ready na. Ayan, ha? Huwag niyong kalilimutan ay dapat tayo ay may magboto. Yes, pero sana naman ito ay walang violence na mangyayari. That's correct. At wag niyo pong baka kayo nagbabalak. Abay, teka muna, magkakaroon ng problema. Yan. Yes, thank you, Miss Annie. Ipagpapatuloy po natin, 4.6% ang tinatayang inflation rate o itinaas ng presyo ng mga bilihin nitong nakaraang Abril. Ang itinuturong dahilan ng mga ekonomista ay ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law na sinabayan ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ilan sa mga tumaas ang presyo ay ang bigas, mga delata, mga produktong gumagamit ng papel, mga sugar-sweetened beverages at mga serbisyo at produktong gumagamit ng langis. Noong Abril lamang, 3 linggo, sunod-sunod ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Naniniwala ang mga ekonomista na magtutuloy-tuloy ang inflation ngayong taon. Makakabawi lamang ang bansa kapag natapos na ang proyektong infrastructure at masolusyonan ang ilang suliranin gaya ng problema sa trapiko. Ayon naman po sa Consumer Group, dapat umaksyon ang pamahalaan upang matulungan ang publiko. Nananawagan ang Laban Consumer na madaliin ng Korte Suprema ang paglalabas ng temporary restraining order laban sa TRAIN Law. Ngayong araw ay ilalabas na ng Philippine Statistics Authority ang kanilang ulat kaugnay sa inflation sa unang quarter ng taong 2018. Thank you, Miss Jackie. At tuloy tayo, 4:44 po sa mga nakikinig at nanonood ng Radyo La Verdad 1350. Nire-develop na po ngayon ng mga taga-suporta.
ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang social media platform na katulad ng Facebook. Yan, ito ay bilang protesta sa pagkuha ng Facebook sa Rappler at Verifiles bilang fact-checkers nito. Ayon kay PAGCOR Vice President for Corporate Social Responsibility Jimmy Bondok, ang naturang app ay magiging patas para sa lahat at hindi may impluwensyahan ng sinuman. Ni-activate ni Bondok ang kanyang Facebook account dahil tutol ito sa desisyon ng kumpanya na kunin ang serbisyo ng Rappler at Verifiles. Si Bondok po nakilala na taga-suporta ng Pangulo ay naniniwala na malaki ang naging bahagi ng social media sa pagkakapanalo sa eleksyon ni Pangulong Duterte. Kausap na ni Bondok ang ilang kilalang social media sa Russia, partikular ang VK at Vero para sa binubuong bagong social media site. Inikayat naman ni Bondok ang publiko na habang wala pa ang bagong app ay maghanap ng ibang venue upang makasuporta sa Pangulo. Pinabulaan na naman ni Bondok na siya ang nagpasimula ng Delete Facebook movement. Okay. Well, pero kung gusto naman nila magsabi ng mga magaganda sa ating presidente at sa administrasyon, pwede naman pa rin sa Facebook. Okay. Mga kasambahay, doon sa mga nakikinig, magpatuloy lamang po kayo nakatutok dito po sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. Mayroon tayong mga announcement muna, Miss Jackie. Tinatawagan po ng pansin ang mga kamag-anak na mga sumusunod na mga kababayan natin. Napulot po ito sa iba't ibang mga lugar. Unahin natin ang pangalan ni Robles Socorro. Jong? Tama, nakita ito, napulot ba sa Quezon City and si Robles Socorro. Pumangalawa dito ay si Velarde Eliseo. Siya po ay nakuha sa lugar po ng Maynila. Pumangatlo dito si Carlito Raya. Nakita rin po siya sa Quezon City. Ang pang-apat naman ay si Crescencia Narca. Si Ginang Crescencia Narca ay nakita naman po o nakuha dyan sa Maynila. Sina Nanay Robles Socorro, Tatay Velarde Eliseo, Tatay Carlito Raya at Nanay Crescencia Narca ay kasalukuyang kinukupkop sa Golden Reception and Action Center for the Elderly and other special cases of graces. Ang naturang temporary shelter ay matatagpuan sa Misamis Extension, Bago Bantay, Quezon City. Mangyari lamang po na makipag-ugnayan kay Miss Glacy Rose F. Alangsab. Siya po ang Social Welfare Officer 1 ng Graces. Ito po yung telephone number 929-1187. Pero po, pwede kayong gumamit ng area code 02. Ang mobile number ay 0923-557-4696. Yes, Miss Jackie. Ang buwan ng Mayo ay Cervical Cancer Awareness Month. Ano-ano ba ang dapat natin malaman tungkol sa cervical cancer? Yan po ang ating iisa-iisahin sa pagbabalik ng Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Razon. Okay mga kasambahay, balik tayo dito sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Razon with Miss Jackie Aquino here. Alam niyo po, hinihikayat ng Department of Health ang mga kababaihan na magpa-screen para sa cervical cancer. Ang cervical cancer ang pangalawa sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa mga Pilipina. Halos 4,000 ang kinikitil nitong buhay kada taon. Sa pamamagitan ng cervical cancer screening ay inaasang tataas ang survival rate sa naturang nakamamatay na sakit. Saan ba nakukuha ang cervical cancer? Ano ang mga sintomas? Paano ito nagagamot? Sasagutin po yan sa atin ng panauhin sa hapong ito. Walang iba kundi si Dr. Concepcion P. Alfiller o Bigaini, consultant and representative of Philippine Cancer Society and POGS Fellow, Philippine Obstetrical Gynecological Society. Yan. Medyo mahirap banggitin, ano po. Pero sa mga doktor, madali lang. Miss Paano Jackie? nga? Gynecological. Ayan. Gynecological. Okay. Yes. Gynecological Society. Yes. Yan. Pabatiin natin ito, Miss Jackie Aquino. Welcome to the show, ma'am. Sa ngalan ni Kuya Daniel, kami po nagpapasalamat with Miss Jackie Aquino. Layo na pinanggalingan niyo, ma'am. Hindi kayo na traffic. Good afternoon. Pasig lang po. Pasig. Pasig. Malayo din yun. 30 minutes. Wow. Ayan. No traffic today. No Thank traffic. you. Kasi wala nang pasok yung ibang Mga eskwelahan. That's correct. Pero napakaganda ng pag-uusapan natin, Miss Jackie. Yes. Because of the Cervical Cancer Awareness Month. Okay. Sige. Para makarami tayo, we'll start now. Yan, Miss Jackie. Yes. Ano naman po yung, ano muna ang cervical cancer?
cancer sa cervix. Okay. Ano po ang mga causes nito? Okay. Ang cervical cancer, actually ang cervix is kwelyo ng matres kung sa Tagalog. Actually part siya sa buong katawan ng matres pero nasa dulo siya. So saan doon pag nag-normal delivery doon lumalabas ang baby. It's inside the pelvic cavity, the lower abdominal portion of the woman, no? So part siya talaga sa matres. So tawag sa kanya kwelyo ng matres. So, cervical cancer is different from the cancer of the body of the uterus or the lining of the uterus. Kakaiba po siya. So, ano yung sabihin ng mga causes? Usually, ang talagang pinakaano na number one cause is the human papilloma virus or the HPV. So, which is, we can get it from an intimate contact. But it is so common among women, the human papilloma virus, but most women, within 2 years, nawawala siya without treatment. But in women na nag-exist ang human papilloma virus for a long time, yun ang possible na risk factor for cervical cancer. Wala bang cervix yung lalaki? Ayan. Wala po. Kasi, di ba, Miss Jackie, the reason why we're asking this, di ba, yung lalaki, pwede rin sila magkaroon ng Breast cancer. Yeah, but Pero yung lalaki, walang cervix. wala po. But Okay. ma'am, human papilloma virus actually is due to the intimate contact. So, men can have cancer due to human papilloma virus such as throat cancer who do the oral sex and the anal cancer. Oh. So, okay. this is due to human papilloma virus. Oh, ibig sabihin, But rare compared with our cervical cancer in women. So, ibig sabihin yung lalaki hindi rin pwede makaiwas dito sa ganitong klaseng Yes po. sakit. Yes po. Ayan. Kasi may sinasabi oral and then yung binabanggit natin na sa Throat Sa cancer throat. po. Ayun. Opo. Okay. At saka sa anal area. Okay. Sige. Follow-up question, di ba? Okay. And sino-sino ang may risks dito? Like the ages Yes. and all women? Okay. Actually, pag risk yun, yung sino yung mga nag-early sex, no? Batang-bata pa. So, meaning when you have sex at the early age, you usually have more sexual partners, not necessarily sabay. So, like for example, if you have many boyfriends in your life, like 5 or more, then you had sex with them. So, you are also at risk. So, yung ganyan. And smoking is also one of the risk factors. Okay, teka muna ma'am. Itanong ko kasi yung una, yung early age na nakikipag-sex, Yes. and pangalawa, is smoking. Teka muna, very quickly, explain nyo nga po, paano natin i-relate doon yung smoking and then cervical yun? Paano Yes, po yun? kasi ang di ba ang nicotine, Okay. part yun down sa immune system. So if you have suppressed immune system, then kasi as I have said that there's so many women who have human papilloma virus, but not all those women who have cervical cancer. So if you have suppressed immune system, which is brought about by the nicotine in the cigarette, so that could be one of the causes. Oh, ala. Ha? Baka, kung smoker ka, may chance ka na magkaroon ng cervical cancer. Not only cervical cancer. Of course, many Iba pa, cancers. yung lung cancer, many emphysema, cancers ganyan. are associated Naku, with itatlo ka na. Mayroon ka ng parang 3-in-1 coffee. Yes. Di ba? Mayroon ka ng Yes. So yung cervical cancer, meron po tayong causes nito, but generally cancer of other parts are not really caused by anything, or maybe stress, but nothing in particular compared to cervical cancer. No, it's usually due to the human papilloma virus. But HPV. it's not Ayun, all, but alam ko it's na. the majority that causes. Okay, ma'am, I don't know, tama ba? Yung long-term mental stress, surprisingly, stress is also a factor to women who experience high levels of stress over a long period of time. Pwede ka rin magkaroon ng ganito? I think if it, di ba, pag stress ang tao, minsan down ang immune system, masakitin tayo. I think there are some other doctors, even my patients, I referred for some abnormality like in the heartbeat, then the doctors would tell me, the cardiologist would tell me, baka secondary sa stress. Even the babies are affected by that, sabihin nila, due to the stress of the mother. And I think it has a role in most cancers of people, not just in women. So let's say yung isang nanay na nagdadalang tao may cervical cancer, It can happen. it can happen Yes. that yung baby paglabas niya will get cancer. No, So, not necessarily. Hindi naman. Not necessarily.
Pero pwede naman siya. Pag pareho silang lifestyle na like have many sexual partners, so ganun yun ang possibly din mangyari. But not hereditary. Giving birth at the very early age, kasama rin po ba yun? Yeah, of course, because when you are pregnant, you're delivering at the early age, so meaning you had sex at an early age. So it will be a risk factor. Okay, sex at an early age meaning And many syempre, sexual partners. when you're a teenager kasi nagkaroon ka na ng regla ganyan, and all the way until what age? No, actually, It's common for example, if you deliver at an early age and then you are monogamous and your partner was monogamous, there will be at least minimal risk factor. It's because we presume that if you started sex at an early age, then when you grow old, you had already more sexual, di ba, acts compared than women who just had first sex at a late age. Okay. So hindi naman Unless hahabol yung babae na, So hindi naman talaga ito sa edad, but kung gaano More, kadalas. yes. And your partner, sexual partner also, is polygamous. Okay. How about several pregnancies but with one partner? Depende sa partner po if you were his only partner. Yung, Yun na nga, okay. meaning, Yung several pregnancies, you're- let's say for example, if dami you're- mong, hindi po. Yeah, less chance for less having. chance. okay. Yes. Like, or kunyari, ikaw ay monogamous, pero yung partner mo ay not. hindi. You are at You're risk also again. at risk. Okay. Kasi he's the one who will most likely gives you the HPV or human papilloma virus. Or Okay. sexual partner. How about yung mga nagtitake ng contraceptive pill? Yes. Prolonged use of contraceptive pills actually is also a risk factor. But what you say prolonged, then they say, but they will insist that it's not used. But for me, prolonged is more than 5 years. Oh, mahirap So, pala to. yes. Yeah. Now, ma'am, tama ba na kanina mayroon tayong yung binabasa natin kanina, Miss Jackie, na pang ilan to? Pangalawa? Pangalawa to breast cancer. But it's the number one in the reproductive system. Kasi breast cancer is not part of the reproductive system. So, it's number one in the reproductive system. Okay. Okay. Nabanggitan natin kung ano yung mga causes. Okay. Punta na tayo. Ano yung ano ang mga pamamaraan para magamot ito? Okay, magamot ito. And in the first place, is this curable? Yung cervical cancer, curable po ba ito? Ilang percent po ang survival rate nitong mayroon mga na-detect na mayroon ganitong klaseng sakit po? As like any other cancer, if early detected, early treatment will of course give good prognosis. So yun ang magic word na Early detection. screening pa rin is the best protection against cancer. Kasi some risk factors sometimes you cannot control. Diba? You married early, have sex many times, or you have polygamous partner which you cannot control. But if you are the woman who is so conscious of cancer screening, then if detected early, it means good prognosis, even as high as 93%. 5-year survival. Okay, Miss Jackie, speaking of detection, early detection, kasama ba yun yung pap smear ng mga kababaihan? Yes. So, we will go to the different methods of cervical cancer screening. Okay, so the most common is the pap smear, no? When the doctor will get a sample from the cervix in the woman using a certain instrument. But of course, this needs to be sent to a lab to be read by a pathologist. Pero, teka, ma'am, siguro may mga kababayan tayo na nakikinig doon sa mga malalayong lugar. Like for Yes. example, doon sa mga limlim na lugar. Yes. Mayroon bang alternative na pwedeng Yes. gawin doon? You don't have the pap smear there. That's not available. Eto doon, para ma-protection na natin yung mga kababaihan dahil mataas yung bilang. Mayroon alternative Yes ba po. na pwedeng gawin? Yes, and that's good news. It is being acceptable in universally that the best alternative to pap smear in cervical cancer screening is VIA or visual inspection with acetic acid. Teka muna po, explain ito very quickly. Yes po, puhunan lang po ay white vinegar. Oh. Yes, we just soak a big tissue, a big sponge or cotton ball. We just soak it inside the vaginal canal, touching the cervix for 1 minute. Then
we will remove it and then look at it. Actually, this is not being done by anybody. This will entail also training. So, but this is just a short. Even the midwives can do, Pero let me ask this. you this question. Follow up, Miss Jackie. Yes, yes. Is this acceptable? Yes, it's being recommended in developing countries and in places that cannot have a pap smear. We are doing it. My group is going around the Philippines. We have a mobile bus, and number one of our services is cervical cancer screening. But it's not enough. We use screen, but if you have a finding, the finding is only positive or negative. Negative, good. Positive, it means that you have abnormal cells. The abnormal cells, it will take about 10 to 30 years for it to develop to cancer. Okay. So maganda yon, i-treat namin. So, ang ganda pala nito, Miss Jackie. May alternative. Yes. Without the pap smear, ito yung alternative. And it's only one- You're introducing this, the Philippine Cancer Society. It's been there actually for so many years, but they have done researches. I don't know how. Nahihiya ba? Or, I mean, gumamit ng suka na ito naman ay mas mura at Research. mas madali. No, but you have also to train people. Research na ginawa ito ng the Philippines or Philippines and Universal. It's just not so. It's being already Universal, recommended. meaning- Yes, it's Oh, being I see. recommended Even already. abroad? Yes, Okay. because there are so many, undeveloped or underdeveloped countries. I'm not, what is this white vinegar, ma'am? Suka puti. Suking puti. Yes. Talaga? That's why mura lang po. And we will know the result fast. Not like pap smear that you will know after 1 week, 2 weeks, or sometimes depends where they send the specimen. Maybe it takes a month. So this 1 minute. So, 1 minute. Yes, So- you know the result. okay, so ilan na mga natulungan nyo po dito sa ganitong klaseng approach We ninyo, have ma'am? since 2009 we've been doing this, but it's not only that. We are doing so many services to women regarding their health, usually in the countryside. Since I've counted since 2009, we have helped about 12,000 plus women. It's all over the country. It's not limited here. Ikakwento ko, last Wednesday, no, nung tayo ay nag-medical mission. Yes. Kami ay nasa Concepcion, Marikina. May isang bus doon and your representative from the Philippine Cancer Society. Kasi partner ay- ng UNTV, Yeah, they have- ang Philippine Cancer. Philippine Cancer Society po has sila may bus. It's my NGO. We have a separate bus. Okay. Talaga So naman. they're doing theirs also. That's why I hope that So, dalawa na. more people will be doing Yes. this. Kasi ginagawa nila in 1 minute malalaman nga. Yes. Yung sinasabi mo yun sa bus na may Yes. screening? So may breast cancer Yes. screening at Yes. saka cervical cancer screening. Ayan. But syempre, wala nang oras kasi tatawag na ako. Hindi ko Pero nagawa yung thank you very cervical. much kasi na-utilize din natin yan. Yes, Kasi partner yes. nga natin, kasama yung bus, partner Yes. ng UNTV sa medical mission ni Kuya. Ano po, nandun sila, kasama rin ako. And thank you. Salamat sa Diyos kasi so far, at Safe my naman. age na 40, wala. Safe tayo. Okay. Do you have any... Bakit ka naman tumatawa? Dapat pag Hindi sinabi kasi mo yan- nag-iingay sila doon pag sinasabi kong 40. Ayan, sige po, Bakit? doktora, Okay. sorry. But is there any age limit sa cervical cancer screening? Okay. Or sa breast cancer Yeah. screening? When to do cervical cancer screening, okay? It's recommended also by the Society of Gynecology of the Philippines that the first pap smear you should have or VIA is 3 years after your first sex or at the age 21 which comes first. So for example, if you had first sex at 13, then you can have your first VIA or pap smear at the age of 16. But if you get married at the age of 21, you don't wait to be 24 before you have You mean pap smear. 3 years? Yeah. Yes. If before 21, then 3 years after. But if you're already 21 or beyond, then you can have, then when you have sex, then you can have your first cervical cancer screening. Okay. What about those women who have never had sex in their lives? Actually, it's still recommended because they said, they can still have cancer but at least rest. So sometimes the patient, I make it for voluntary kasi, the pain when you insert a certain Yes. instrument. So, and then if you consider them high risk, okay? So that's we still do. So, But At any our age?
Until... Ano, mga after 35 or 40. So, hindi nangangahulugan. Not the young age na virgin. Okay. So, hindi nangangahulugan na kung wala kang experience, exempted ka na sa screening. But very, very, very rare. Okay. Yan. Alam mo, But we don't do cervical cancer screening in women already whose uterus was removed for benign condition, not for precancer lesion, and not with high risk factor. So we stop. And then they recommended, ang ibang societies in the world, they recommend to stop at 65. But some societies will insist na you still do it kasi meron kaming kilala na ang mother niya na diagnosed cervical cancer at the age of 85. Yeah, so 85? it's still, So in the Philippines? yes, in the Philippines, but that's rare. So it's up to you actually if, you know. Okay. Ma'am, since you have a separate NGO, Yes. Iba din It has itong a long Philippine. name. Ano pong pangalan po, ma'am? ng group ninyo? Kalusugan ng Kababaihang Pangkabayanan Incorporated or KNK Pink. Okay. So Kasi we taga start- Mindanao si ma'am eh. Yeah. Ayan. Pero but I'm practicing here in the Philippines. In Manila. Okay. Ma'am, yung group nyo and then the Philippine Cancer Society, kami nagpapasalamat po ng dito sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel. May we know po kung ano yung mga programs na naka-line up in observance of the Cervical Cancer Awareness Month? Of course, there are government hospitals that I think offer free the screening, but most likely they're encouraging women kasi it's difficult also if you even tell them it's free. But if the women do not go to these places, that's why it's one of the Philippine Cancer Society, and like my NGO, we go around. So like even my society, we do medical missions. We reach out to the people. If they will not come to us, then we will be the one. Yes. But it should not, for me, it should not be limited to this month. But it should be done on a regular basis. Like us, we do it every month, at least twice a month. Okay, yun ang nga sinasabi ko kasi hindi naman ganun kahaba yung pila nung Wednesday sa Marikina. And I was thinking, since ito po ay libre, no, siguro naisip ko kasi baka nahihiya yung mga kababaihan na pumunta doon. But of course, ito po ay libre at ito naman ay para sa ating kalusugan para malaman natin at maiwasan magkaroon ng either breast cancer or cervical cancer. That's correct. Kaya, wag sana silang mahiya. Oo nga. Wag silang mahiya. Napag-usapan namin yun eh. Oo. Pero siguro mag-create tayo ng awareness para hindi mahiya yung mga kababaihan. Kung mayroon silang nararamdaman, itatago na nila lang yan. Wag po, hindi tamang approach. Kasi they wait. Sometimes they say we will not do cervical because I'm not taking pills. Yes. Ganon Or sila. wala naman akong nararamdaman. Yes. Manggaling na po sa inyo po, Dr. Concepcion Alfiler. Ano po yung gusto nyo ipanawagan sa ating mga kababaihan na alam natin, dito sa Pilipinas, lumaki na nga po yung bilang nung may nagkakasakit ng cervical cancer. Please go ahead, ma'am, sa panawagan nyo yan. Mga kababayang Pilipina, tayo ay importante, mahalaga tayo sa buhay ng bansa natin. So, alagaan natin yung sarili. So, isa sa common cause of death in the Philippines, of course, is cancer. Breast is number 1 and then cervical cancer. So, if you go to a clinic or take advantage of these free services offered by any organization, please take advantage. Do not wait for the symptoms. There are so many people who are also willing to help. Okay, very good. Thank you very much. Ma'am, susunod ulit ha. This is not the last time. We can partner. Yes. Salamat po ha. Yeah. Coming from you na po talagang ngayon kailangan natin, Miss Jackie, yung mga partners na makakatulong sa advocacy ng programa ni Kuya Daniel. Thank you very much, ma'am. Thank you also for inviting me. Thank you. Ayan. Of course, I'd like to say hi also kay Mr. Romy Marcaida. Yes, Romy! Hello po! He's the one who invited me. Yes, he's also the Hi, one who Dr. invites me. Hi, sir. And also Ms. Zenny. Hello! Thank you very much. Again, Miss Alfiler, thank you very much Thank po. you very Maraming much. Salamat. Yes, Miss Jackie? Yes, balikan naman po natin ang ating doktor at lawyer sa UNTV Action Center para isa-isa nang masagot ang mga katanungan ng ating mga kasangbahay. Ito naman, galing po from Mickey. Binigyan po ako ng professor ng incomplete na marka dahil late po
naipasa ang project ko nitong last semester. Sabi po niya para mabigyan niya raw ako ng grade ay dapat bilhan ko daw po siya ng 3 terabyte na hard drive. Paano po kaya yan? Working student lang po ako at wala naman po akong maraming pera. Attorney. Mukhang, hello. Mukhang hindi tama yung ginagawa ng ng professor niya. Dapat i-require niya yung kumpletuhin yung requirements. Hindi yung hihingian niya ng lagay o sort of suhol doon sa dapat niya i-require niya strictly i-submit niya yung hindi pa na-submit para mabigyan niya ng complete na grado. Hindi yung niya sisingil niya o hihingian niya ng pira katumbas nung siguro gagawin niya siguro kung ganyan pwede siya kung private yan ikuan niya sa administrator diyan ng school o kaya pwede niyang ikuan doon sa kung private school yan doon sa CHED. Ngayon kung government naman yon ikuan niya muna sa principal, isumbong niya muna sa principal o kaya doon sa DepEd. Yan siguro ang pinaka-remedyo niya. Kasi hindi tama yun. Yan lang po. Yan pala yan, Miss Jackie. Okay, thank you very much, Attorney. Ito naman po from Eugene. Nagpapahulugan ako ng gadget sa ilang mga kakilala gamit ang credit card ko. May isa po akong napautang na hindi na po nakakapaghulog ng halos 3 buwan. Kailangan ko na po magbayad sa credit card bill ko. Pwede ko po bang bawiin ang gadget sa kanya at ibenta na lang po sa iba, Attorney? Dalawa pong opsyon niya dyan. Unang-una, pwede niyang gawin yan. Magpadala siya ng demand letter muna doon sa tao na pinutang niya ng gadgets. Bigyan niya ng at least 5 days pagka-receive ng demand letter niya to pay. If not, kung hindi niya mabayaran, balik sa kanya yung gadgets. Ngayon, kung hindi siya tumugon doon sa sulat niya, pwede niya dalhin. Kung halimbawa, nakatira sila sa isang city or municipality, pwede niya dalhin sa barangay kung saan sila nakatira. At doon niya magsampasa ng complaint doon para baka doon pa lang sa barangay magkaayusan na sila. Ngayon, kung talagang ayaw, ibigyan sila ng certificate to file action ng barangay. Kung halimbawa nasa barangay, parehas barangay nila, pumunta na siya sa korte. Mag-file siya ng tinatawag na small claims. Mabilisan lang yun. Mabilisan lang, hindi na kailangan na abogado dyan. Yan. Ayan pala yan. Mabilisan lang daw yan. Attorney, thank you very much. Na-invite mo kami dyan at saka sa mga nakikinig sa atin. And this is medical question for Dr. Alberto Atilano. Kaling kay Rene, gaano na po ka-advance ang Pilipinas pagdating sa treatment ng stroke? Ilang percent po ang chance na makabalik sa normal ang tao pagkatapos ma-brain hemorrhage? Yes, Doc? Yeah, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa huling pakikipag-ugnayan namin sa mga neurologist, malaki na ang advancement natin dito sa Pilipinas sa paggamot ng stroke, na pangkaraniwan na stroke. Ang una-una ay nagtayo sila ng mga stroke unit sa mga malalaking ospital na hindi pa umaabot sa mga probinsya, pero dito sa Manila meron na pag maagang idinala ang pasyente sa ospital na may stroke unit, malaki ang tsansang mabawi niya mabalik sa normal ang kanyang estado sa umpisa pa lang ng stroke. Kasi pangkaraniwan, sa ngayon, pag late na ang pagdating sa ospital at full-blown ng stroke, mahirap na maging normal. Lalo na pag ang tanong mo ay brain hemorrhage, although depende rin yan sa lugar kung saan nag-hemorrhage. Pero yung lugar na tinamaan na nag-hemorrhage, konti na lang ang percent na mababalik sa normal. So karamihan hindi na maibabalik. So importante,
maiwasan natin umabot tayo sa stage na ganyan kasi mahirap nang bawiin. Okay. Loud and clear, Doc Tilano. And coming from Arnold, anong edad po kadalasang nagsisimula ang hypertension? At ano po ang dapat gawin at iwasan kapag mayroon na nito? Pwede na pa po ba na mag-basketball? Sige po. Pwede namang mag-basketball kung basta ginagamot lang yung high blood pressure niya, pwede namang mag-basketball. Tungkol sa edad, karamihan ng hypertension nag-uumpisa sa edad 50 or higher. No? Oh. Pero pwede naman mag-umpisa din sa bata, maski na teenager. Lalo na ngayon. Ngayong panahon na to, nakikita namin mga mas bata na ang mga nakikita namin nagkakaroon ng hypertension or high blood pressure. Dahil siguro sa ang ating mga diet at saka yung ating mga working habits. Ay, ibang-iba na. Oo, iba na. So, bata na ngayon, mga 20 years old, nakakakita na kami ng high blood pressure na bihira yan. Nung ako'y nag-uumpisa pa lang manggamot, bihira yan. Ayan, nakala ko nung ako'y bata pa, Doc. Doc, coming from Art. Ayan, ganda naman ang tama ni Doc. Ano po ba ang mas mahinam after rigorous workout? Cold shower or hot shower? At totoo po bang kumakalat dito sa mga post sa Facebook na dapat daw po bago maligo, dapat basain muna ang paa bago ang ulo para maiwasan ng stroke? Ako kasi puro ako hot, Oo nga alam ko. Hindi ako nasanay dyan. Yes, Doc? Good afternoon. Ay, good afternoon again. Walang kinalaman sa stroke yung pagpapaligo ng hot bath or cold bath or una mo nang basain yung paa. So definitely walang kinalaman sa stroke. Ang pagkaalam ko, may kinalaman sa sipon. Yan. Ayun. Okay. Sige, Doc. Yung iba kasi binabasa muna pusod eh. Ayan, sige. or yung ulo. Ayan. Especially kung malamig. Ayan. Para mabilis na. Okay. Okay. Yes, thank you very much, Doc. Yes. Ngayon naman po, bigyan daan muna natin itong paunawa ng Human Rights Victims Claims Board o HRCVB sa lahat po ng martial law claimants. Bilang paghahanda sa pamamahagi ng full monetary reparation, ang lahat ng mga eligible claimant ay pinapayuhan na magbukas ng sariling savings account sa pinakamalapit na land bank branch sa inyong lugar. Ang eligible claimants ay may claimant na nakatanggap ng aprobadong desisyon sa kanilang claims at pinagkalooban ng kaukulang puntos. Mangyari lamang po na humingi ng Savings Transaction Information o STI sa Land Bank Branch na pinagbuksan ng inyong savings account at kaagad na ipadala ang HRVCB sa pamamagitan ng alinman sa mga sumusunod na paraan. Ang una po, ipadala sa pamamagitan ng email. Ang email address po ay secretariat@hrvclaimsboard.gov.ph. Pangalawa po, ipadala sa pamamagitan ng pinakamabilis na paraan ng koreo or yung courier service at i-address po sa Room 102 E. Verata Hall, E. Jacinto Street, UP Campus, Diliman, Quezon City, 1101. Minabuti po ng Human Rights Victims Claims Board ang pagbubukas ng sariling account kapalit ng Land Bank Cash Card dahil meron limitasyon sa halaga ng reparasyon na maaaring maideposito sa cash card sa buwan o sa loob ng isang buwan. Sa sariling savings account, mapapabilis ang pagbabayad ng reparasyon sa eligible claimants, lalong-lalo na sa mga claimant na nakatatanggap ng mahigit na halagang 100,000 pesos na reparation. Para naman po sa iba pang detalye na nais ninyong malaman, maaari po kayong tumawag sa HRVCB hotline numbers, landline 02-373-4847. Ulitin ko po, 02-373-4847 at sa cellphone po 0999-505-9737. Thank you very much, Miss Jackie Aquino. At kaugnay po, nito ay mayroon isang ginang na dumulog sa UNTV Action Center at problemado po siya dahil kulang ang kanyang requirements para makapag-claim ng reparation. Alamin po natin ang detalye mamaya sa Service on the Dot.
Okay, ibabalik muli ang programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Nason with Miss Jackie Aquino po ang ating co-hosts. Mag-service on the dot muna po tayo at kasama natin ngayong hapon ang tabayanan nyo. Okay, yan. Binitin ko muna ng bahagya. Ma'am Lilibeth Abila, denied yung kanyang martial law, application. Magandang hapon po. Live kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel. Lapit sa microphone, ma'am. Lapit sa microphone. Ayan. Lapit pa ng konti. Yan. Sige po. Lapit nyo lang yung mouth ninyo po sa microphone. Okay. Ma'am, tama ba? Kayo po ay martial law victim din? Paano nangyari na martial law victim kayo? Sige po. Good afternoon po. Oo. Opo. Sige po. Pakikwento ng konti. Isa po ako sa mga martial law victims na nag-file sa Human Rights Claims Board. And ang application ko is denied. Bakit po? Okay, sige po. Ano ang experience nyo doon? Ano ang mga naranasan nyo? Bakit nasabi nyo nag-file kayo doon sa Human Rights Claims Board? Bakit po? Nung 1982, nabugbog ang tatay ko. Kasama po ako ng tatay ko nang nabugbog siya. Sino bumugbog? 2 sundalo, lasing na sundalo. Hindi man po ako brutal na nabugbog katulad ng father ko, pero natadyakan lang po ako. Pero that time po, 10 years old pa lang ako. At makita ko po na ang tatay ko ay brutal na pinagtutulong-tulungan ng mga soldalo na walang kalaban-laban. Binubudyak po siya, tinatadyakan. Isa pong trauma sa pagkatao ko na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa. Tapos nag-file kayo sa Human Rights? Opo. Anong klaseng reklamo? Torture. Okay. So, denied kayo? Denied. Yung father niyo po? Approved. Okay. Alam mo, yung sinasabi kasi Miss Jackie na ganyan, naalala ko kasi may kapatid ang papa ko. Yung namatay na siya. Siya din ay, pero hindi siya lang nag-file. Ano din siya? Pinagpapalo din ng Armalite sa likod. Pero hindi na siya wala sa family walang naghabol doon. Bakit hindi naghabol? Wala na, hindi kasi syempre hindi naman nakarating ng yung mga pinag-aralan, mga high school graduate, hindi naman walang nag-file. Kaya naalala ko lang ito, 10 years old. Okay. Dito sa sinasabi nito na siya, 10 years old siya, nung binubugbog at minamaltrato yung kanyang tatay. That was, anong year? 1982. 1982, 10 years old ganon. Nag-file ka, pero hindi na-aprobahan. Alam niyo, we're very lucky. Salamat. Nagpipreside ito ng meeting, iniwanan yung meeting. Dahil gusto niyang pagbigyan yung masagot yung mga katanungan na yan. Ladies and gentlemen, we'll introduce. Last time, nandito na po ito, si Chair Lina Sarmiento, Human Rights Victims Claims Board. Ma'am, again, sa ngalan ni Kuya Daniel at Ms. Jackie Aquino, salamat po sa pagpapaunlak na makabalik ulit kayo dito, ma'am. Maraming salamat. Importante rin naman na may paliwanag natin kung bakit, no? So, Miss Annie, kay Miss Jackie, at saka of course kay Kuya Daniel na palaging bukas para sa mga impormasyon na gusto nating iparating sa mga kababayan natin. Napapasalamat din kami. Opo, hinabol namin ma'am yung vlog nyo eh. Ayan. Sabi ni Kuya, kailangan may pasok niya. Sige po. Ma'am, sige po. Ma'am, sagutin nyo nga po yung sinasabi niya. Oo nga naman. Binugbog yung tatay niya sa harapan niya at 10 years old. Pagkatapos, kasama rin siya doon. Hindi lang naman nandun, pero nasaktan rin siya. Opo. Lapit sa microphone na, ma'am. Umiiyak po ako, nagmamakaawa sa mga sundalo na tigilan na nila yung pagbubugbog sa tatay ko. Pero dire-diretso sila as if gusto nilang patayin yung tatay ko. Okay. Ma'am, bakit siya yung pakadar niya na-aprobahan, pero siya po, bakit ganun? Okay, unang-una, ang board na binubuo ng 9 na miyembro ay hinati sa tatlong division. At ang nagdidesisyon dun sa mga kaso, sa mga claims ay yung 3 divisions ng board.
three divisions of the board working independently and simultaneously of its other. Working independently and simultaneously. Hindi ko alam kung kanino napunta anong division ba napunta yung claim nyo. Actually, Nalaman wala lang niya. po akong na-receive na notice. Nandun, nakita lang daw niya, ma'am, sa Facebook. Ay, sa ano po? Hindi nyo pa nare-receive yung Hindi pa notice. po. So, hindi natin alam, hindi ko alam kung anong nakalagay. Maaring yung notice ay na-email na namin pero hindi pa nyo nare-receive. Paano po? How are you going to deal with this problem? Yung lahat ng taong hindi masaya sa kanilang desisyon, pwede naman silang mag-appeal. No? Pero, ma'am, meron silang karapatan. Kaya nga sinasabi ko sana dapat mag-appeal kahit na magsulat na lang sila ng kanilang apila because meron na lang kami hanggang bukas para mag-decide sa mga appeals. Ma'am, can we clarify? Okay, sa kapakanan ng mga nakikinig at nanonood ngayon, doon sa mga hindi na aprubahan, ilan sila? Ilang libo sila? 64,000. Yung sa 64,000 na yan, kailangan mag-appeal sila. Merong nag-appeal na as of this day, 6,300 ang nag-appeal. So, that's only parang 10%, no? Aha. Okay. Ma'am, sa pag-appeal, para makahabol sila, what do they need? Sa pag-appeal, kailangan nilang patunayan na meron silang ebidensya kung bakit. They have to point out the error, of course. Ano ba yung error dun sa judgment ng division concerned. And then, kung may ebidensya sila na ngayon lang na-discover, kailangan nilang ipakita. And the person who is presenting a newly discovered evidence, dapat mapatunayan din niya na at the time that the person submitted the documents for filing, wala siyang kakayahan o merong nagpigil sa kanya para maisumite yung dokumentong yun. Masyadong technical yung batas. Maraming mga documents na hinihingi at evidence-based kasi. Kaya nga ang mga members ng board equivalent to justices of the Court of Appeals because the board is a quasi-judicial body. Hindi siya administrative body. So, evidence-based yung adjudication. Okay, ma'am, given this example, Miss Jackie, anytime, you can bat in that. Given this example, yung father niya ang muntik na mapatay at siya'y sinipa, nagmamakaawa, na trauma. Kung denied siya dun sa torture, ibig sabihin yung emotional impact sa kanya na na-traumatize siya, walang kaakibat ba yan na kompensasyon? Pangalawa, ang na-review ng Action Center na ebidensya niya, yung 2 tao na nagpapatunay. Yung ID niya, yung affidavit niya. Yun lang po. Ano pa bang pwedeng i-present niyang ebidensya? Dahil wala naman talaga siyang maipipresent. Yung tanging, yung kasulatan lang yun ng 2 tao na matanda na rin po. Hindi ko matandaan yung kaso niya. Opo. Kasi nga, bawat division ay 25,000 yung hinawakan. Like kami, sa division namin, mahigit 25,000 bawat isa ang hinawakang kaso. So, hindi ko alam kung ano yung kaso niya. Pero sinabi may nakikinig sa office namin, ang sinabi, Thank you. Ang reason for denial ay, si Lilibet failed to satisfy the quantum of proof required by law. So, yun ang sinasabi. Witnesses Violeta, Rodil, and Norberta Ricaro did not offer corroborating statements. They merely attested knowledge of the incident and just repeated Lilibet's allegation without other details. Okay. So, paano So, yan? yun Yes, yung Miss Jackie. Yun na nga. Paano nga yun? Kung sila lang 4, kunyari, ang nandun sa loob ng kwarto, ano pang evidence ang pwede niyang ibigay kung wala talagang, hindi ko maintindihan, di ba? But ito ay trauma sa kanya. I mean, maybe she can take a psychological test. Ang last day is tomorrow. But ano pa ang evidence na pwedeng makunan? In the first place, taga saan po kayo, ma'am? That time nung mangyari? Quezon. So ano pang ebidensya kaya? Mukhang mahirap makakuha ng panibagong ebidensya, ma'am.
Alam mo, ang nagde-decide sa appeal siyam kami eh. Before I came here, I was presiding on appeals, the board as and bank were deciding on appeals. So, naglalamay sila ngayon, lahat ng mga appeals na nakapending doon, tatapusin ngayon at saka hanggang bukas ng umaga. So, kagaya niya, kung hindi siya masaya sa kanyang desisyon, dapat siguro ay pag alis namin dito, ay pumunta na siya doon at mabigyan siya ng kopya ng kanyang desisyon. At kung may time pa siya, kung pag sumulat na lang, at sabihin niya, kasi hindi ako makakapag-decide, ako lang eh. Hindi ko pwedeng sabihin, sige, approve ka na. Because ako ay nag-iisa, isa lang ako sa siyam na miyembro ng board. So are you saying, ma'am... The board and bank ang nagdedesisyon sa appeals. Okay, are you saying, ma'am, na since the last day will be tomorrow, doon sa mga kababayan natin na hindi makahabol, kahit magsabihin nila na you submit this evidence or else, wala na rin mangyayari doon sa appeal mo if you cannot produce a new evidence? Kasi wala na talaga kaming magagawa because the board will cease to exist come May 12, 2018. Kailangan ng isang legislative act para siya ma-extend. Ang life ng board hanggang May 12, 2016 lang. Itong 2 years from May 12, 2016 up to May 12, 2018 ay isang extension na. Because of the 75,000 na nag-file. Napakadami nung nag-file. Hindi naman kakayanin. Talagang impossible. Marami kasi ding mga sumali na hindi naman totoo. So, kailangan namin mag-ingat. Kailangan namin may basihan para kami mag-decide. Mahirap naman. Ang daling magkwento madali, di ba? Pero paano malalaman sino ang nagsasabi ng totoo? Kailangan ng ebidensya at saka yung tunay. Minsan, ang mga kwento kasi minsan nakalagay sa witnesses. Totoo na siya ay binugbog o sinipa ng sundalo. Ganun lang. Pero wala naman sinabi na nakita ko o alam ko, narinig ko na may pumuntang sundalo dyan, nakita ko dahil kapitbahay kami. Minsan yung mga kwento nila kulang. Okay. Siguro, Miss Jackie, the way I look at it, ito, habang tinagsasalaysay siya, walang tumulong sa kanyang lawyer para iayos yung kanyang statement. Pero, paano natin magagawa ng paraan ito? Dahil magtatapos na ito bukas. I don't know. This is the way I analyze the situation. Hindi tayo siya nagmamagaling dito. Kung ang last day is tomorrow, ay tama yung filing. Because we need to publish the final list on Monday. So sa Monday, ipapublish ang final list. Gusto ko lang ding sabihin kasi baka mamaya sabihin nila baka di kayo nagpa-extend. Yung extension na ito ay produkto ng isang negosasyon. Nung nagpapa-extend kami, we were requesting 3 years initially. Pero nung nagpapa-extend kami, maraming kumukontra. Dahil, ang sabi nila, matanda na yung mga claimants, nangangamatay na sila, gusto naman nila maabutan ng tatay nila o maabutan ng nanay nila bago naman mawala, matanggap naman nila. So we have to balance the need for us to provide reparations to very old claimants at saka yung i-address mo lahat ng claims. Napakadami kasi. What do you need now para ma-extend yun? Because the way I look at it, there is a need of extension. Kailangan ba ng batas na ipapasa sa Kongreso? Very quick answer, ma'am. Hindi na tayo aabot. Reality is, we will close on May 12, 2018. Because our request for extension took more than a year. Okay. Pero pwede pa bang, kunyari, siya ay gumawa ng appeal, let's say today, ngayong hapon, or bukas, and ito ay pagbibigyan ng pansin in the next few days? Pwede pa until May 12? Tomorrow. The last day for deliberating on appeals will be tomorrow. Dahil ang publication ng approved claims or final list of eligible claimants ay sa Lunes. Dahil magko-compute pa kami. Magkano yung ibabayad kanino? Walang matitirang pera dapat. Pero ma'am, baka naman kaya sa pagmamadali because of the deadline, baka naman mas lalong maraming magkamali. Pinag-aralan naman ng husto. Talagang binasa naman ang mga affidavit. Katanawan Quezon, more than 4,000 filed. Mahigit 4,000 ang nag-file. Marami sa kanila pare-parehong istorya. So hindi rin naman siguro kami masisisi kung hindi kami mag-ingat. Dahil for Katanawan Quezon, may napansin kami dyan, may grupo na nag-organize ng mga claimants. So yung mga istorya nagkokontra sa isa't isa. Minsan yung testigo ng isang claimant, doon sa kanyang
sa kanyang application, iba yung istorya. Okay. So talagang tinutukan namin yung Katanawan, Quezon. Okay. So, ma'am, we will entertain this and we will be monitoring this po, ma'am. At sana magawan din ng paraan kung ano yung legal na maitutulong dito. Ma'am, thank you very much for your time. Ma'am Lina, maraming salamat. Nagpe-preside ka ng meeting but you go out of your way just to be here. Thank you so much And po. then I will go back there. Yes. Thank you very much. Pero ang may papayo ko lang Okay. talaga, ang best way is write Write a an letter. appeal. Write Okay. a letter. Sabihin lang niya. Okay. Because we still have tomorrow to deliberate on the appeal. Okay, mga kasambahay, ay niyo po napakinggan si Chair Lina Sarmiento mula sa Human Rights Victims Claims Board, retired General Lina. Maraming salamat sa ngalan ni Kuya Daniel. Thank you, ma'am. Miss Jackie? Yes, basahin na po natin ang iba pang mga katanungan mula sa ating mga kasangbahay. Question para kay Attorney Pablo Ahesta, galing po kay Lulu. Nagpapautang po ako ng cash sa mga kasamahan ko sa trabaho. May isa po akong katrabaho na biglang nag-resign at simula po nang mag-resign siya ay hindi na po siya naghuhulog sa utang niya. Hindi na rin po sumasagot sa messages ko sa Facebook. Ano po ang dapat kong gawin? Nasa 20,000 pa po ang utang niya, attorney. Ma'am Lolo, siguro ang dapat mo gawin, sulatan mo. Magpadala ka ng demand letter sa na may utang sa iyo. Bibigyan mo siya ng at least 5 days from receipt of that demand letter. Pag hindi siya sumagot doon sa demand letter mo, sa palagay ko, kung halimbawa nakatira kayo sa Quezon City parehas, mag-file ka ng complaint doon sa barangay kung saan siya nakatira. Hindi yung kung saan ka nakatira. Doon sa barangay kung saan siya nakatira. Para ipatawag siya at baka doon magkaayusan na kayo, wala nang problema. Pero kung hindi kayo magkaayusan, meron ka pang isang remedyo. Kumuha ka ng certificate file action doon sa barangay na yun at mag-file ka ng tinatawag na small claims, yung kagaya ang sinabi ko kanina. At yun, napakadali lang yan. Ayan. Hindi mo na kailangan ng abogado o kaya magpagawa ng complaint dahil doon mismo merong complaint sheet at pipilapan mo na lang doon sa korte. Thank you. Ayan. Yes, thank you very much, Doc Atilano. Saan po kayo mapupuntahan? Contact number po, Doc. Sa Ayan. Perpetual Succor Hospital sa May Sampaloc. At sa umaga, sa hapon sa UST Hospital. Thank you very much, Doc Okay. Atilano. Thank you very much sa lahat ng nanood sa ating ngayong araw. Batiin ko muna, Miss Jackie, Yes, of si course. Brad Per Hayden and Sis Mary Ebardo. Ayan, our brethren from Norway. How are you? And good afternoon. Happy listening. Yes, thank you. And I love you, Auntie Lisa. Hi to Eden and Miss Mirna. Thank you so much, Dr. Atilano and Attorney Pablo Ahesta for joining us today. Sa lahat ng aming viewers at listeners sa buong mundo, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. And sana ma-enjoy nyo po ang weekend kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po. Thank you very much, Miss Jackie Aquino. Thank you. Salamat po sa Diyos sa pag-iingat at paggabay sa atin sa nakalipas na rimang araw. Salamat po sa lahat ng ating nakatuwang mula sa government and private institutions. Salamat sa lahat ng doctors, lawyers, at volunteers na ating nakasama this week. We'll see you all on Monday, God willing. Attorney Ruth Soriano, good afternoon sa lahat ng ating mga vice presidents. Good afternoon po sa inyo. Ate Arlene, good afternoon. Hayaan niyo pong kayo'y aming mapaglingkuran. Ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasangbahay. Sa ngalan ni Kuya Daniel Rason, maraming salamat. See you all on Monday. Maraming salamat.